Ang labo na kasi ng mata ko, gusto ko na ipalisik. Ay, malabo din naman yung pagtingin mo sa akin. Parang di ko kaya, bebe. Ano nga yung lyrics nun? Cloudy yung eyes ko. Labo eh. Parang pagtingin mo sa akin, malabo. Pero di ko kayang bumitaw, ika'y masasaktan dahil pangako mo walang... Okay na yun, guys. This is Lala's ULB. Sabat ng sabat kahit hindi kinakausap. Usap. Nepal! Hindi na ako makakapagtrabaho. Ay! Try mo ka mag-interact sa tawa. Teka lang, huwag ka naman nga eh. Kabisha, welcome back sa Usapang LDR 942 on the clock. Saktong illustration ng Ayan. DJ/dancer. Okay. Mukhang 1, malaglag 2, 3. Wait lang. Yan, focus. Yan. Tapos tawa ka. Parang di ko pa. Para in case sasabihin na, nagpagtanong si client, can she sing? one song? Sure. Meron na nakahanda. Confident. Meron na nakahanda. So, tinanong ako, if there was that one song nakakantahin mo, di ba, na ganyan. So, yun yung ko, yung falling. I'm afraid to fly. And I don't know. Eh, sabi ng kliyente, pwede yung palitan natin yung song, yung medyo bago-bago Yung bago. naman. Eh, wala na. Magandang hapon, DJ Rocky. So, kami na sa SPG Parallel. Ulang sa training ng dalawang to. Bakit? So, susunod, alamin mo yung schedule. Tiyan mo, tuloy-tuloy ang makbakal. Bro! Hindi ko kaya yung voice message mo. Download mo na Kabisyo ang Love Radio PH para araw-araw GB good vibes. Dahil dito, walang hate. Love lang! Always your number one. SM radio station. Love radio. Love lang.